back to my channel, aki.sabolbora. And for today, first time namin na makalabas ng center. Happy Mansari! Happy Mansari! So, 1 month na kami dito and sa wakas, pinayagan na rin kami lumabas ng training center. So, ayan, excited na lahat. Hello! Saan tayo? Eki! Hanggang Eki lang kami, guys. So, ito yung palibot ng... Paligid. Paligid ng aming center. Ayan, busy sila. Busy sila. Hello! Kumusta yung 1 month stay mo, Dora-san? Hi! Bati nga from Abra. Fresh from... Yung bati niyo sa bati sa Abra. Bati sa Abra, be. Bati sa Abra, be. Bag nga daw yun. Na yung bag nga malem yung amin. Aray, aray. Ay, nasuga. Hi! Hi! Mamahay ka. Nakachinelas lang ah. Naglalakad lang kami papunta ng Eki. Kasi hanggang doon lang kami pwedeng lumabas. Hi, July! Hi, babies! Babies! Nadami ako yung babies niya, di ba? Hi, George! So, malapit lang naman yung train or yung Eki station, train station dito. Around 5 minutes walk galing sa center. Parang walang taong lumalabas dito, guys. Walang naglalakad, kami lang. O, walang katao-tao yung daan. Ayan. Sirado pa siya. And food. Alams na. Hi! Hi, Kurt! Hi, Hi, love. Oh, sa wakas bumati rin, oh. Hi, love. Lang ingay. Ang ingay na. Stay back. Walang mga tao dito. Sarap. Oh! Baboy na mo? Ay! Kadami ito. May ramen. Ito na oras. Duhan mo, tambay to dadayin sa ano. Apa picture to din? Walis na. Ah, gano'n ka sakay. Oh my gosh. Gosh, dito. Andito na kami, guys, sa Eki. So, ayan, maraming vending machine. Coffee, smoke, juice. Nahanap ako ng pagkain. Puro, lahat yata dito, walang pagkain. Walang chips. Oh. Meron ba? Oo, ang itong color red lang galing. May biscuit rin. Yan. Okay. Train station, guys. Yubin Kyoku. Post office.
Tsaka ATM rin yata yan. Or ticket machine. Oh, bili na kayo guys. May ano? May beer. Kasi ano galing mo? Uy, May beer. Ano yun mo? harata? Daw lang mo. The jawline. And the eyes. Ha, KitKat. Pila ni? Oh, meron talang ka. Hari ako. Tulang niya ako. Ito, ikubigay tapila. Ah, sige mo tomato da. Tapila. Bakal. Ah, sige. O kabalo ko kaigo yung ako. Hindi ko alam kung kasya yung pera ko guys. Ito yung 100 nila, 100. 10. 10. Tatlong 10. 20. Tatlong 10. 30. Okay. San? Ah, dyan mo ipasok. Ipasok mo ba? Ipasok mo na. Go. Pasok mo na. Tapos, push mo yan. Push te. mo. Yes. Yes, lalalagyan. Ay! Anong masarap? Masarap ako! Karet. Dinang namin. Yung milk tea. Hindi yung milk tea. Ito na Milk siya. tea. Milk tea raw. Ewan ko Masarap. pa gano'n. Pero masarap yan. Inip pa, inip. Oh, brisan. Tatakay kay atatakay. At tatakay. Ano namit na siya kung pala kapit ka? Ang boss. Dark. Ay, kafil. Nang kami natin na 130 na 200 ng Kambyuan ka Manila Oh, may kambyo na. Oh, may kambyo na. So, eto, bumili rin kami ng KitKat, which is how much nga? Ay, July! 110. 110! Ayan, 110 yen, which is around 50 to 60 pesos. Then, ayan yung train, guys. Paalis na, yata. Then, ito yung atatakay na milk tea. Atatakay means medyo mainit na milk tea. So, check din natin sa kabila. Kung may chips pa. Ayan sila sa kabila. Ha? 100 lang diya. Ano na siya man? Mga otsa man nalaban. Mukhang gano'n. Ato ho, mayara. Cold. 100 lang diya. Eto mura lang guys. 50 pesos lang. Cafe Olay. Diba? Apple peach mango? Apple peach mango. Darang ng 1, 2, 3. Gani. Okay. Mami, sure, gusto nyo. Ay, sige, sige. Okay, guys. So, pauwi na kami. Bumili lang kami ng mga chips and all. May nabili kayo. Oh, mga orange ako. Tapos nakapag-free wifi. Ayan, oh. Okay, orange. Kasi meron dyang orange. Yan. Oh, orange. Naman kami sa kabilang side. Guys. Jen, anong ginagawa mo dyan, Jen? Parang mga cabbage. Gusto kong kainin. Wala nakatira dyan. Haunted house. Char. Oh! Ano to? Cute! Kawaii! Totoo, di tanda-tanom? Wah! Cute! Uy, ito. May mga... May school dyan, guys. High school. Pero, 2 or 3 students lang meron.
konti lang yung students nila dito. Per class. Isang class, 2 students. Ganyan. Ito guys, walang tao. Walang nakatira. Yung mga gamit pa. Pero wala lang nakatira. So, ayan na guys. That is it for today. Thank you so much for watching today's vlog. Please don't forget to like, share, and subscribe to my channel for more updates. See you next time mga palangga. Bye-bye!